Guys, ang ating menu ngayong araw ay pork kilayin. Ito guys, yung ating chicken pastel. Favorite yan ng mga estudyante. Bukas po na eh. Malit po kayo ha. Tandaan kita kuya. 2 pack. Hello po mga ka-dragon. Ayan, another episode dito sa ating tindahan. Pang-apat na araw na tayo dito guys. Anong inom mo ngayon? Kilayin. Kilayin at? Kilayin. Pork kilayin. Pork kilayin. Wow, sarap naman. Pero ang pananghalian namin ay para sa staff guys, puso ng saging. Puso na yun, George. Ay, alin, Jack? Hinihirap na. Anong masasabi mo ito sa ano natin? Sa business? Ay, maganda rin guys. Kumikita din. Kumikita rin guys. Nag-i-enjoy ka naman. Siyempre. Yan, ikante, nag-i-enjoy ka naman. Yung pa ako guys, ginawa niyo po Yung may dala kang buta? Wala. Yan ang ating kilawin. Ayan ang ating paninda ngayon guys. Kilayin pala. Yung lugaw pala natin mga ka-dragon, mabilis na ubos kasi ano, kunti lang yung niluto namin kanina. Ayan, bukas ulit tayo maglulugaw. So ayan guys, bali nagpa-deliver ulit kami ng 3 load ng buhangin para matakpan na lahat to. Plano pa nga namin magpatayo dito nung ano, yung parang kubo-kubo lang para may makainan sila. Tapos dyan banda sa may saging, balak rin namin sa susunod magpagawa tayo ng ano, stop house. Kasi ang hirap pag dito kami natutulog. Pangit naman pag dyan kami sa loob ng ano, tindahan. Para yung mga gamit namin dun sa ano, hindi yung nandyan lahat sa loob. So guys, ang ating menu ngayong araw ay pork kilayin. Yan, pwede na siya. Lagyan na natin ng pangpatapang. Sarap yan, maraming ano, paminta. Medyo Wow, sarap ng karne. Yung karne sa kanila guys. Ito ang sa akin. Puso ng saging 150 per order, isang platito lang. Ito guys, yung ating chicken pastel. Favorite yan ng mga estudyante. They're affordable for only 25 pesos. Itong estudyante talaga ito. Ano na naman yan kuya Dan? Guys, nag-order ulit ng panibagong ano. Panibagong burger at fries. Tayo kasi inulit doon ng ano, pinapatag ko nga at talagang gipit na gipit. Kahit na mga tagpi lang dyan, makabulang ng isang ano ulit. Alis pala. Kailangan mo suportahan ng mga estudyante. Magpayakan. Hotdog. Chicken boy, yung kay Mama Ikit ko. Bago mixed Dalawa hindi ba Jen? Bago may Dalawa may tiyo. Arong pastel. Oy, ako. Chicken. Bago Dalawa ba kayo? ako sa size mo. Ay, niya. Kami kita. Paper. Ay, gluten lang ako. So, Ano po? ano po yan yung akin?
chicken. Pork chicken with rice. Saka mo chicken. Oh, yun no? Magkano may chicken? May chicken. Ulam na ito pwede? Nagpa daw po mano. Magkano yung ito doon kung walang ano? 50. Ay, 70. Ate, chicken pastel. Marami. Ay, yung pastel po. Parating, ay. Ate, isa pa po. Isa pa po, ate. May bisig po, may bisig. Ate, may plastic spoon po. Ano sa inyo ba? Layen? Bawal yun. With rice pa? Hindi. Balong nga, 24. Nagayin ba boy? Ate, chicken pastel po, isa. May chicken pastel ba na tag-50? Hindi naman nakalagay. Gusto ko pag 35. Pitik-pitik na ang akin. Ganto tayo pagkatapos yan, hindi ka naman. Swerte na mo yung bigyan ko. Bayan. Kanin po, gusto ko ng maraming kanin. Kanin na lang bili ko eh. Magkat ka na ng 10 pesos. Sige po. Ilang chicken pastel? Isa po sa akin. Isa rin po. 25 po sa akin. With rice yung sa kanya na isa pa. Ay, lang silog nga.
With rice sa'yo kayo na. Ano na lang doy? Pushit. Pork sisig na lang daw, te. Sana yun? Yung nagtanong. Ako din. Te! Pork sisig na lang daw po. Yung kanino? Yung sa akin. Yung sa kanya. Hindi ko alam sa kanya. Ano? Sa'yo, te. Oh, perfect now. Dalawang pork sisig, te. Bago ano yung sa inyo. Iba yung sa akin. Iba yung dito, te. Basta sa kanya, chicken sa kanya. Apo, sa dalawa sa akin pork sisig. Teka, nag-rice po ah. Oo, meron. Hindi mo yung tayo mo na yan. Dobalong talaga yung kapon. Dito niya makakain. Pati na kami natawa. Hindi po. Lola, pati na kaya. Ay, nasan kanya? Ay po. Ay, tao! Di ba yung bago namin? Manok na naman. Ay, dahil tao! Iba-iba nga. Kaya tinitur na lang ba? Manok nga. Dalawang tao. Mika, laro tayo. 1. Chicken pastel? Isa. Isa lang na. Sisig po. 70 po. Sa kanya po. Dalawang silaw. May tap yun, te. May tap. May tap sila. Kirakin din. Ah, dalawa. Ayaw. Sa chicken pastel pa daw po. Dito ka tayo. Kayo, Doy. Yung lang sa akin dyan. Sa isang ano milk tea po. Wow! Milk tea po. Internet lang po. Pata ng baboy. Hindi po, winter melon po. Hindi po parang panang bago. Bukas na naman daw yung pata. Opo, bukas ng papa. O, ata. Yung silog, kanina yung silog. Silog daw, Doy. Ay, guns. Kami sila. Ano ba sa'yo? Dining ba yun? Bili yan. Walang maghamin. Dito tayo magkain. Kanina yung large at saka. Hinarap ko pa kasi. Ano? Di ba sa box nito? Dala ka ng kutsilyo kung nagtatanong ka. Para magsaling ka ka. Dahil naman. Dahil mamalaw. Sila natin ang mamalis ka. Oo, paano nito sa ulam? Ikaw pala gapakin mo. Talaga. Ano naman sila? Dalawa ay diba? Dalawang silog mo. Ano isa lang eh? Dalawang silog ko lang takay. Isa ay lang takay. Duran. May pera mo ka na yan. Hindi may ginakanak buhay ata siya. Ito yung latte, okay na yan. Sa kanila? Okay guys, tapos na kaming dinagsa kaya kami naman ang kakain. Bakit ka nanay ulam namin missing sa bungito? Yung mga buto na nakuha sana. Sa Butal Lake. Sinabawang buto ng ano, sa bungero. Nakalingaw. Ayun tayo. Dito na yung mga taal sa ano. Nabisin ng guys na, gutom na gutom. Tayo. Puro sabaw na lang amin guys. Wala, nagpa nga lang ako dyan. Ay, masarap yung sabaw ko ah. Sarap na. Kahit ganito pa lang gawin mo lang sa mga buto-buto. Sinigang na manok. Puso na. Ay, inasimang manok. Sinampalukan. Sarap na sarap sa Antiligaya. Antiligaya, kadami mong nakakain dito. Parang marami kang kasama. Napagod sila ba? Ganyan siya magkuha. Parang Hindi ko kapag ginanap ka na ng kalsane eh. Doon sa tindahan. Kawanda pa eh. Gahanap buhay. wala nagluto. Sabi niya, wala na magluto sa bahay. Dalan nyo at mamaya ikuan. Marami na naman. Marami sa inyo magluto.
Pag humupa na guys yung ano, mga estudyante yun. Pwede na kaming kumain. Yung daan na naman guys. Gantay na naman ang customer eh. Nakakagutom magantay. 3:30 na. Paglabasan yan, ano na naman yan, dagsa na naman yan sila. Pero ano lang, konti na lang. Ano namang piniprepare nyo para bukas? Yes, para bukas na ito mabilis. Nahirapan kasi ako mag-ano. Ayan guys, pinabuksan na namin to. Hi! Kasi ang hirap pag nag-abot-abot. Lalabas ko pa dito. Isang order nga ng igado ay kirayin pala. Ano bang kwan bukas? Menu? Giniling. At saka, ano ulit? Pork. Sa Pork ribs? Gilayin ulit. Dahil marami tayong baboy. Ayan. So, Bupis? Saan ako next bupis week ka? na yung ano, kambing ulit. Para ma-miss nila. Gusto ng aming, ano eh, pinapaitan. Magkakatay pa kami ng isang, ano, kambing. Mukhang last customer na yan. Ang last customer na to sila. Thank you po. Bukas po ulit. Malit po kayo ha. Tandaan kita kuya. 2 pack only. May nakakatawang kwento si Auntie Paseng. Oh, kwento man po. Nung sinabi niya daw na doon ako matulog sa tindahan, hindi na ako mag-uwi mamayang hapon. Sabi daw nung asawa niya, di wala na akong katabi matulog eh. Tapos niyakap niya daw sa Auntie Paseng. Yeah. Next naman, sana all. Sana all. Ingit ka naman. Hindi. Then tayo sabihin mo. Ay, mas maganda yung sa akin eh. May pusin ko na.